kapwa nagnenegosyo at maging mga estudyante-negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canigosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Heto na naman tayo! Masantosya Kabuasan, Pangasinan. Masantosya Kabuasan, Dagupan. Masantosya Kabuasan, Alaminos, Ordaneta, San Carlos City. Kumusta kila? Engineer Nixon, wala tayong stinger. At samahan nyo muna kami ng aking co-pilot na si El Presidente Nixon Dacal. Samahan nyo kami sa loob ng isang oras sa ating programang punto por punto. Oh, wala pa rin. Saan ba? Bakit may music? Okay. Agosto. May music ka. Grand 88 yung kan natin. Grand 88. Ayan. Ayusin muna natin Okay. Grand 88, huwag niyong kakalimutan. Yan ho ang pinaka-legit na laro. Hindi ho yung bukis. Na ang nagbubukis dyan, yung isang mataas na opisyal ng lalawigan. Punto por punto kay Atong Remo. Puro illegal ang alam. Agosto 21, 2026.
idineklara na holiday ang araw na ito dahil may tumatawag, saglit lang ha. Punto por punto kay Atong Remo. Ninoy's Aquino Day. Mamaya pagtutuunan ho natin ng pansin yan kung ano ang nainambag ng dating senador Benigno Aquino. Ilang bang dekada na namuno ang mga Aquino sa bansang Pilipinas. Benigno Aquino, si Cory Aquino at saka si Noy P. Si Abnoy Aquino. Agay lararata niya, di madalan niya presidente, awa. At nang may panagbilay tayo, ang ganatan at agay irap tininsin siya. Good morning muna. Good morning muna kay former Dagupan City Councilor Don Imong Vallejos. Araw-araw pala, nakikinig pala si, thank you napakinggan nyo, karinig nyo lang kanina yung programa ni kapaborito Joseph Bacani, Saray Balitan Matwa. At syempre, Biyernes na naman ngayon, hayahay na naman ang pagpapahinga ng mga kawani ng DWJE. Araw-araw pala nakikinig itong si former Dagupan City Councilor dyan sa Barangay Oeste, Dagupan City, si former Councilor Don Imong Vallejos. At siyempre ang kanyang anak na Kapitan Makmak, kumusta na? Dapat man-report ka magkumunja ay tapi ano na antan tayo no si mabila araratay belas ditan no inersulan lapo ang tutan niya belas ta sa may balita ng paborito Orly Navarro nun naman at satay Orly in the morning abulokla ang nga ni aglakunon nakan na aso araratay ipapakaraw no so parata niya Poncio Pilato yung papakaraw na aratay belas siya agdayarin iluto. Punto por punto kay Atong Remo. Anak na lasi kayo aninimal. So ipakan nyo may agnakan. Ay makapantami labat sa tuon noon niya labat sa atay gagawin yun untan. Dapat mampasalamat kayo, gawin nyo dapat sa trabaho yo. Ag satay untan niya no angga pula so napagyatulungan, di man kayo mangiter na tulong. Nun na may kasagsagan niya bagyo, angga po kayo. Wadtang kayo bigtaw, nanto'y gagawin nyo ditan na mampapasamit. Punto por punto kay Atong Remo. Natan niya, simabi kayo natan, mampakiraw kayo. Aramay agni na iluto, ngan agni nakan na aso, agni nakan na to. Kaya ang duga may babaganan Idol Orly nan naman. Ya araratan. So, amay naala tayo. Ya alipo nga sa mata, alipo nga sa mukha. Punto por punto kay Atong Remo. Natan ay tapakanan na kayo ya may nakanatuo eh. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat araratan. So, napag yanunutan yun maong. Taasinger lalamad so basingkawan natapalang kilabat ditan na 500 tan 1,000 ondo malalamad so linaan nyo si karararatan niya ni Nimal. Punto por punto kay Atong Remo. Singa utang yu ya loob. Araratay papakiraw na ditan niya araratay klasin ayuda. Dapat nuno yumot kumon ya si kayo ya akayurong si kayo ya opisyalis ng gobyerno si kayo so walay utang ya luubyo sa aray totoo. Punto por punto kay Atong Remo. Tanaw ang gapo raratan totoo ya binulag-bulag yura ya dinirawan nyo kwinartaan nyo raratan nyo to ang gapo kayo ditan at jurungan nyo.
punto por punto kay atong Remo. Tapos natan, sugabay yung labat, noon to may idero yung labat, ang gano agla kaukulan, ang angani aglanakan. So panay, mangkinid sa atan ay, anto yung ginawa yung lamot sa atay kwarta ay, di sayang lalamot ay ginastosyo. Punto por punto kay atong Remo. Ay kabwasan. Amay sakay mo, tiya walad pa provincial government, ang gapulay arom, yan nunutan to, no, sa may mandiran labat, nakapara ton politiko, ya, ag tulabat nilunot, ya, ag akayurong diman, no, agbat atimolong amay sakay ya to, ya, sigatoy analoan to. Punto por punto kay atong Remo. Ipaway kuraratan, na ani, talararan nyo labat at sayang programa. Punto por punto kay atong Remo. Sikato ni so walay mato ya may makapal ni solo pa to ya anong tulong-tulong na yan sama ng loob kukuntura akina dun saman planong seren tangga po so plano yung mamaliw kan sika ay pinakatagay ya unyurong ditan yung official again probinsya na Pangasinan utang na loob ka mo. Dapat labat na magkaroon ka ng utang na loob. Dahil kung hindi sila tumulong sa'yo, wala ka sa posisyon mo na yan. Punto por punto kay atong Remo. Tapos ang pinagtutuunan mo na lang, nagko-concentrate ka palagi dyan sa ayuda, gikonsulta, yung yakap, yan na lang ang kinukonsentrate mo. Wala ka ng ibang alam na gawin sa probinsya ng Pangasinan. Punto por punto kay atong Remo. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano yung anomalya dyan sa PhilHealth, yung anomalya dyan sa yakap. Punto por punto kay atong Remo. Pero bago muna ang lahat dyan, umiinit ay ang lamig-lamig sa bagay. Nagpakita naman yung haring araw kaya medyo pinapawisan ho din tayo dito sa loob ng ating studio. At nais ko lang muna batiin ang ating bunsong anak na magse-celebrate ng kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Tumatanda ka na, Renz, kaya pag-igihin mo at dapat kung ano yung inaambisyon mo sa buhay mo, ito pa rin mo. At ito lang ang pwede kong irigalo sa'yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday sa'yo, anak. Sana'y bigyan ka pa ng maraming kaarawan sa iyong buhay. 24 years old ka na pero girlfriend pa lang ata yung pinapakilala mo sa akin. But anyway, dahan-dahan lang dahil ang pag-aasawa ay hindi biro. Puntuhan muna natin yung isang inilabas na statement o pahayag nitong dating Bayangbang Mayor
Dr. Cesar T. Kiambao sa isang Facebook na kung saan ay dinaramdam niya yung mga ang aga-agang pamumulitika na maayos naman ang ginagawa niya dyan sa bayan niya ng Bayangbang, pero ang daming mga satanas, ang daming mga demonyo ang humihila sa kanya pababa para masira ang kanyang reputasyon sa lipunan. Punto por punto kay Atong Remo. Ramdam din natin yung kanyang hinakit doon sa inilabas ng isang political leak na isang Facebook page na kung saan ay pinapalabas ng page na ito na si Mr. Kiambao ay isang gahaman. Maraming na siya ang nangolekta dyan sa mga pinag-uusapan natin kahapon patungkol dyan sa suspension, preventive suspension ng 2 kawani dyan sa Land Transportation Office na sina LTO Chief Bigor Mendoza at saka itong si kabalayan natin sa Dagupan na former councilor din, nakilala nyo, si Jojo Guadis. Punto por punto kay Atong Remo. Nagdaramdam naman itong ating mayor, dating mayor Cesar Kiambao sa ipinalabas ng political leak na yan, lintik na political leak na yan, na wala nang ibang ginawa kung hindi sirain ang kanyang reputasyon. Wala naman namang plano. Natatakot na sila dahil doon sa mga umiikot na mga balita, natatakbo daw itong dating Bayangbang Mayor Cesar Kiambao sa pagka-gobernador. Wala pa naman nagsasabi, kayo lang ang gumagawa ng multo ninyo. Punto por punto kay Atong Remo. Tapos kung ano-ano ang ginagawa ninyong pagbabatikos, pagbubulgar doon sa kanyang bayan, pumunta pa kayo doon para magbigay ng ayuda, kung sino-sinong mga tao ang nilalapitan nyo para makuha nyo yung simpatiya nila. Ginagamit nyo yung programa ng gobyerno na ang akala naman ng mga tao, sarili nyong programa yon. Punto por punto kay Atong Remo. Mahiya naman kayo. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi nyo sariling pera yung ginagastos nyo. Pera ng tao at pera ng gobyerno yan. Punto por punto kay Atong Remo. At linawin lang natin dahil English yung statement na binanggit kanina ng ating mga naunang kapaborito dito. Itong si paborito Dennis at saka si paborito Errol Jurado kaninang umaga. At narinig nyo naman na sinimplify ho natin yung problema patungkol ho dyan sa suspension na yan. Wala namang kinalaman yung kumpanya ng Stratcom. Ito namang political leak na ito na wala nang ibang ginawa kung hindi yung makita lang yung pangalan ng Stratcom. Oy, Cesar Kiambao na yan. Gumawa na naman ng intriga doon sa Facebook na pinapalabas na si Mr. Kiambao ang nangolekta, nangulimbat ng malalaking halaga ng pera dyan sa Land Transportation Office na wala namang basihan. Punto por punto kay Atong Remo. Pero dahil kayo sabi ko dahil kayo nag-umpisa, sige, umpisahan nyo, tatapusin namin. Punto por punto kay Atong Remo. Abangan nyo dito sa programang dito na ilalabas din namin kung ano ang mga pinaggagawa ninyo magmula nung umupo kayo at kung ano ang mga nagawa ninyo. Punto por punto kay Atong Remo.
doon sa pahayag ni Dr. Cesar T. Kembao na doon sa personal blog page na pinamagatang Political Leak. Sa kasalukuyan ay binibiniri ka pa at hindi pa nakikilala ang mga taong sinasabing namamahala o nagpapatakbo ng naturang page. Punto por punto kay Atong Remo. Pero may ginagawa ho silang hakbang para malaman ho natin kung sino ang nasa likod ng political page na ito, itong political leak na ito. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil, ayan o, meron na yan, meron na. Punto por punto kay Atong Remo. Pero pwede palang basahin yan ha, engineer ha. Sige nga. Dahil noong Agosto 20, no? August 20, 2026, sinasabi ng political leak, linagay niya doon sa title niya doon sa Facebook page na si Mr. Kembao at Stratcom ay scammer. Ayan ang title niya, niloko buong Pilipinas. Kumita ng 13 bilyon sa pangungulumbat ng computer fees sa mga motoristang Pinoy, public servant o businessman na scammer. Punto por punto kay Atong Remo. Yan yung title na ginawa nitong political leak na ito para sirain ang imahe at reputasyon ng napakabait at matulungin na tao dyan sa bayan ng Bayangbang. Siya lang ang nagpaayos, siya lang ang nagpaganda ng Bayangbang. At tingnan nyo kung ano ang naging bunga ng kanyang pagtrato ng maayos sa mga kababayan niya dyan sa Bayangbang. Punto por punto Kaya- kay Atong Remo. Kaya kahit sino naman, maganda na nga yung ipinapakita mo sa iyong mga kababayan, pero bandang huli, may mga tao na pilit kanilang hihilain at sirain ang inyong imahe. Punto por punto kay Atong Remo. So ituloy natin ha. Para sa record, sabi ni Mr. Kembao sa kanyang statement, ang Stratcom Corporation ay walang kinalaman o direktang kaalaman sa mga administratibong kasong ito laban sa LTFRB Chief Vigor Mendoza II at OTC Chair Chopilo Guadis. Gaya ng maraming naririnig natin, ang preventive suspension na ipinataw sa kanila ay hindi isang parusa. Layunin lamang nito na mapangalagaan ang mga dokumento at ebidensya at maiwasan ang posibleng karagdagan malfeasance o misfeasance sa tungkulin. Punto por punto kay Atong Remo. Wala namang kinalaman ng Stratcom, bakit mo sinasabi na itong political leak na ito, wala ka nang talagang alam na gawin kung hindi manira. Punto por punto kay Atong Remo. Wala ka nang alam na gawin kung hindi yung mang-intriga, animal ka. Punto por punto kay Atong Remo. Wala namang kayong basihan. Tapos kung ano-ano ang mga pinapalabas mo, kung ano-ano ang mga nilalagay mo dyan sa page mo na yan. Punto por punto kay Atong Remo. Antayin mo, political leak, at ilalabas ko rin kung paano mo sasanggain ang mga totoo at may mga ebidensya at resibo kami kung ano ang pinaggagawa ng amo mo. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil dito, naniniwala ako na magkaroon ng pagkakataon ang mga nasabing public respondent
na malinis ang kanilang pangalan kapag nabigyan sila ng pagkakataong marinig at maipagtanggol ang kanilang panig. Partikular sa pamamagitan ng pagsumiti ng mga Commission on Audit, Observation, Memoranda at Notice of Suspension sa LTO para sa panahon mula 2019 hanggang 2024. Bukod pa sa iba pang mga ulat at dokumento mula sa ibang ahensya ng pamahalaan ay may kaugnayan sa parehong usapin. Punto por punto kay Atong Remo. Ayon pa kay Mr. Kiambaut, patungkol naman sa binigyang diin ng political leak na ito na 13 billion na computer fees na binabayaran ng mga transacting public o gumagamit sa Stratcom mula 2019 hanggang 2025 o sa loob ng humigit kumulang 7 taon. Ang mga halagang ito ay kabayaran para sa mga serbisyong IT na aktwal na nararapat na naibigay alinsunod sa isang publicly bid own operate contract. Mamaya ka na tumawag kasi naka-onboard ako, ha. Punto por punto kay Atong Remo. Ang naturang kontrata ay nakalikha naman ng mahigit 89 billion na kita para sa LTO o sa pamahalaan sa parehong panahon nang walang gastos mula sa pamahalaan. Punto por punto kay Atong Remo. Political leak, makinig kang maigi at sabihin mo dyan sa amo mo, ha. Punto por punto kay Atong Remo. Na ang Stratcom pa ang nagbigay ng bilyong-bilyong pera sa LTO na walang gastos ang gobyerno. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi katulad ninyo, na kumikita kayo na ang galing sa pawis at hirap ng mga kapwa nyo Pilipino. Mga kapwa nyo, kay Atong Remo. mga kapwa nyo, mga Pangasinenses ang pinapahirapan ninyo. Punto por punto kay Atong Remo. Ninanakaw nyo ang kanilang mga pinaghirapan. Punto por punto kay Atong Remo. Tama nga yung sabi nga nila. Punto por punto kay Atong Remo. Sino ba ang kapatid ng sinungaling? Punto por punto kay Atong Remo. Ito yung patrivia ko sa inyo, ha. Kung sino ang makakasagot, meron ho kayong libreng merienda dyan sa Angkong na nandyan sa Metro Plaza. Sino ang kapatid ng sinungaling? Punto por punto kay Atong Remo. Kung masasagot nyo yan, i-text nyo lang dyan sa numero na nandyan sa harap ng screen ninyo. Sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, i-text nyo dyan kung sino ang kapatid ng sinungaling. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil ang sinungaling ay kapatid ng ano? Punto por punto kay Atong Remo. At pag nahulaan nyo yan, itawag nyo dito at pwede kayong kumain dyan sa Angkong Chinese House. Punto por punto kay Atong Remo. Libre yan. Kaya tumawag na kayo. Dyan sa numero na 0906-212-6862. Punto por punto kay Atong Remo. Meron na tayo kaagad na caller. At subukan na natin. Hello? Hello, good morning. Sino to? Say,
Sino ito si? Tayo. Anong sa atin? Yung kapatid ng sinungaling. Ay, yung kapatid ng sinungaling. O, so anong sagot mo dyan? Magnanakaw po. Pakiulit mo nga. Yung kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Oh, kilala mo ba kung sino yung sinungaling at kung sino yung magnanakaw? Hindi po. Taga saan ka? Taga saan ka? Taga Manawag. Taga Manawag ka. Oh, so may angkong ba dyan sa Manawag? Ano po? May angkong Chinese restaurant ba dyan sa Manawag? Wala. Wala po. Wala. So may GCash ka, ipadala mo na lang sa akin yung GCash mo at saka yung kompleto na pangalan mo at bigyan kita ng pang-angkong Chinese restaurant mo. Ano ulit yung pangalan mo? Kayo. Linawin mo para marinig nila. Kayo. Anong apelyido? Anong apelyido mo? Ha? I-text mo na lang. Medyo magulo yung linya mo dyan sa... Anong barangay ka dyan sa Manawag? Anong barangay? Ha? Busaw. Hindi ko maintindihan. Ngayon na po yung paglarsa. Pero anong barangay ka dyan sa Manawag? So nung nakaraang eleksyon, sino ang binoto mong mayor dyan? Mayor Rosario po. Okay, Mayor Rosario. Sige, i-text mo na lang sa akin yung GCash number mo at saka yung kompleto yung pangalan mo. At maraming salamat sa iyong pakikinig. Punto por punto kay Atong Remo. So meron na ho tayong nakahula. Meron na hong nakahula doon sa ating trivia na katanungan na kung sino ang kapatid ng sinungaling. Punto por punto kay Atong Remo. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Punto por punto kay Atong Remo. Tumpak, tama yung sinabi niya na yung sumagot ay taga Manawag. At papajikas na lang ho natin kasi wala pa namang angkong Chinese restaurant dyan sa bayan ng Manawag. At nagbabalik pa ho ang ating programang Punto por punto kay Atong Remo. makalipas ng ilang patalastas. Magbabalik ang punto por punto kay Atong Remo. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na
bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Saan ka man papunta, saan ka man patungo, lagi kang naaalala sa iyong mga nagawa. Binago mo ang bayan, binigyan mo ng buhay, dahil sa paglilingkod mong agad maaasahan. Naging matibay ang bayan ng dinmali. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang binmali. Muli mong iparamdam sa amin ang serbisyong agad maasahan. Ginising mo ang bayan, pinaunlad mo ang binmali. Binigyan mo ng lakas at sigla na tunay na makulay. Ang iyong mga ginaway, isang patunay na ang mahal mong bayan ay kaya mong ibangon sa isang serbisyong agad maaasahan. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang binmali. Muli mong iparamdam sa amin na serbisyong agad maasahan. Paborito ng kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1.
Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Oh, eto na yung nanalo. Eto na yung nanalo sa ating trivia. Ha? Napakasimpleng tanong, kaya tutok lang kayo dahil mag-uumpisa na ho tayo sa ating mga trivia na kaya nyong mahulaan ay meron ho kayong libreng pagmerienda dito sa programang Punto por punto kay Atong Remo. At yung unang caller ho natin, siguro gagawa ho tayo ng ibang mechanics. Kasi sabi ni Paborito Errol, dapat pag-aralan muna, pero medyo na-excite lang kasi ako kanina. But anyway, yung nanalo, at papadala ko yung Gcash nyo para makapagmerienda kayo dyan. Ang nanalo ay si Chopelo Quiros Jr. Taga Barangay Bukaw, Manawag. Chopelo, ano mo yung mga Quiros doon sa Alacan, San Fabian? O yung number na binigay niya na Gcash niya ay 0930-849-6285. At tumpak naman yung kasagutan niya na ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Tapusin ko lang itong programa ko, Chopelo Quiros Jr. Bago kita padalhan. At tumutok lang ho kayo sa ating programa. Punto por punto kay Atong Remo. At uumpisan na ho natin ang magtrivia sa lahat ng mga itatanong ho natin na kaya niyong sagutin. Kaya abang na lang. At patungkol naman dyan sa trivia na katanungan na ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ito ay isang testimonya na isang doktor na lumabas doon sa isang Facebook page kamakailan lang kung saan niya ibinulgar ang anomalya at irregularidad at ang style, ang modus ng pagnanakaw ng mga opisyales ng gobyerno ng Pilipinas. At ilabas nga natin yan, engineer, at pakinggan nga natin kung ano yung revelasyon ni Dr. Mitch. Doktora pa ito ang gumawa ng kanyang sariling vlog para mailabas ang kanyang hinaing doon sa mga ginagawa ng mga sinungaling at mga magnanakaw na opisyales ng gobyerno. Mga abusadong mga politiko, local politicians na umaabuso at gumagawa ng pera lamang sa yakap at gamot. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Nakakalungkot, nakakagalit, nakakainis, nakakadismaya. Hindi lang sa isang lugar, pero marami na rin. So, pag-uusapan natin yan. At
Promise ho, isusumbong ko ito sa PhilHealth. Lahat ng ebidensya binigay niyo sa akin, yung mga pangalan, yung mga example ng ginagawa, ipapadala ko ito sa PhilHealth. And sana PhilHealth, may bago na kayong mga liderato at DOH, no? Pwede namang i-activate ng PhilHealth yung partnership sa NBI. Baka naman pwedeng matakot sila sa ginagawa nilang pang-aapi, pang-aabuso sa ating mga kababayan. Again, inuulit ko, ganito example ng isang reseta na yakap. No? Kunyari, pumunta kayo sa yakap clinic at kailangan nyo bumili ng gamot sa isang gamot pharmacy. Diba sabi ko, lahat tayo, meron tayong 20,000 pesos per year na pwedeng gamitin sa kahit anong accredited gamot pharmacy. Kahit yung yakap clinic nyo ay nasa Makati, pwede nyong bilhin yan sa isang gamot pharmacy kahit saan, Quezon City, Bulacan, basta meron kayo nitong reseta. Ang tamang reseta, may pangalan, binura ko yung pangalan, may pangalan, may QR code, okay? Tapos, meron ding isang numero. Ang tawag ito sa numero ay UPSC number dito sa taas. Ito yung number ninyo, okay? Identifying yung transaction, yung pangalan nyo, etc. At yung gamot, no, na kailangan. So, dapat walang gagawing pambubura o manipulation o mutilation nitong form na to. Klaro, maliwanag. Ang ginagawa ng iba, number one, example, sabihin natin, isang mayor ng isang bayan, no? Meron siyang sariling pharmacy, bagamat hindi na sa pangalan niya. Dadalhin niya ang mga tao doon sa isang yakap clinic ko, no? Doon sa kanila, yakap clinic. Pero, ang problema, lahat ng gamot, kailangan bilhin lang doon sa pharmacy niya. Doon lang. Kasama na yun, di ba? Anti-competition. Pero, okay lang kung kompleto. Hindi. Ang ginagawa nila daw ay, pagpunta nilang ng pasyente, sabihin, o sige, bibigyan ka namin ngayon ng konting gamot, tapos bumalik ka after 2 weeks, bibigyan namin yung ibang gamot. Pagbalik after 2 weeks, wala palang gamot. So, binigay lang nila ay kakapiranggot o bahagi lang ng kailangan ibigay na gamot. Makakasingil na sila sa PhilHealth. Pero, hindi na binibigay yung kabuoang reseta. At hindi lang yon, sinisira pa raw nila itong QR code at binubura ang numero, yung UPSC number, para hindi na makapunta ang kawawang pasyente sa ibang pharmacy. Yung matinong pharmacy kung saan niya makukuha ang kabuoang numero ng pills, ang tamang, ang kompletong gamot. Mali ho yan, abusado ho, at namimera lang ho, gumagawa ng katakot-takot na pera. Imagine ho, sa dami ng tao na pwedeng silbihin o pagsilbihan, ang nangyayari, kinakwartahan ng PhilHealth, tapos itong mga tao, kawawa, hindi nabibigyan ng sapat na gamot. Ang laking kasalanan ho sa atin, ang laking kasalanan sa Diyos. Isa pa, sa panggimik sa ibang bayan naman, same thing, ang politiko na rin ang nagpapalakad, no, ng yakap clinic, sila rin. Yakap clinic nila, okay lang, no, check-up, etc. Tapos yung gamot, bibigyan sila ng reseta, tapos sasabihin sa kanila, o sige, umuwi ka na lang, ipapadala na lang namin ang gamot sa inyo. Pero, naghihintay sila, 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, 4 buwan, iba 10 buwan na, wala pa yung gamot. Pero naniningil yung gamot, quote-unquote, pharmacy, na parang nabigay na nila sa pasyente. So, PhilHealth, please, 2 lang ito sa mga uri ng panloloko na nangyayari ngayon. Ang ganda ng programa ng Yakap Clinic at ang ganda ng layunin ng gamot pharmacy. Pero kung hindi niyo, wala kayong gagawin sa ganitong mga pang-aabuso at mga illegal na aktibidad, ang mangyayari sa mga perang hinihiram natin, o we're borrowing ilang millions of pesos, hundreds of millions of pesos, hihiramin daw natin para matupad ang universal healthcare. Napakaganda, napakagaling. Yes, kailangan. Kung yung hiniram na pera na yon ay mauuwi na naman sa pagnanakaw, panloloko, hindi naman mangyayari ang dapat mangyari. So please, I'm angry, I'm sad, I'm disgusted. Ang sagot ng iba naman dyan, yung mismo sa taas, nagnanakaw, wala nangyayari. Sila na rin daw magnanakaw. Leadership by bad example. Dapat leadership by example. At dapat talaga may managot, no, na talagang magnanakaw, na malaking tao, para matakot naman yung mga gumagawa sa baba. Otherwise,
Ang mga dahilan nila, bakit kami magpapakatino? Eh, yung mga leader namin, puro pagnanakaw, ang lalaki pa. Oh my dear, bayan ho natin, my Philippines, that's... Reforma talagang kailangan. We have to reform from the heart, from the conscience, from the mind. Makonsyensya naman tayong lahat. Makonsyensya yung mga gumagawa nitong kalokohan, kabalastugan, at pang-aapi at panloloko sa kapwa. That's it. Wilhelm, I'm sending you all of these papers. Ayan na, napakinggan ninyo. Isa pong doktora ho yan sa Metro Manila nang nagpahayag ng kanyang saloobin patungkol ho dyan sa maanumalyang yakap program ng gobyerno. Testimony ho yan ng isang doktora. Ang tanong, ano naman kaya ang ginagawa ng matataas na opisyales ng Pangasinan patungkol dyan sa yakap program na yan? O yung tinatawag nilang universal healthcare? Kaya pala, o di lumabas na ang intensyon nyo ay hindi pangkalusugan. Hindi pangkalusugan sa mga mamamayan, kung hindi pangkalusugan sa inyong mga bulsa. Kaya tama, yung mga kasinungalingan ninyo, ay kapatid pala ng pagnanakaw. O sino ba ang sinungaling? Meron akong kilala na mataas na opisyal ng Pangasinan na kung makapagsalita, akala mo siya na lang ang tama. Ni hindi man lang marunong tumanaw ng utang na loob. At nung bago sila manalo bilang opisyal ng lalawigan, ay kung todo pasalamat sa taong tumulong sa kanila. At nung nakaupo na sila, eto na ang sinasabi nila. Anong utang na loob? Anong utang na loob? Wala akong utang na loob. Ikaw ang walang utang na loob. Dahil hindi ka marunong tumanaw ng utang na loob sa mga taong naghirap at tumulong sa'yo para makuha mo yung pwesto na yan. Ipapakita ko sa inyo sa aming pagbabalik sa Lunes ang litrato at kung sino yung opisyal na yan na akala mo wala nang karespeto, wala nang galang sa mga taong naghirap at nagsumikap sa kanya para makamit niya ang tagumpay, ang rurok ng tagumpay sa kanyang kinalalagyan sa ngayon. At pagdidiinan din natin ang pansin, yung sinabi ng doktora na yan, patungkol ho dyan sa maanomalya at irregularidad na programa ng Universal Healthcare sa buong Pilipinas. Pero wag na tayong lumayo. Dito na lang tayo sa probinsya ng Pangasinan. Marami na tayong malalaman. Kaya pala, ito na lang ang ginagawa niya na palista ng palista sa kanyang programa sa yakap dahil ito ay binabayaran ng national government. Yan o yan sa PhilHealth. Ang target niya
naipalista 2 million na Pangasinense. At ang bawat isa ay may nakatalaga na 1,700 pesos para sa isang katao. At wala na naman tayong sapat na oras. Bilis-bilis naman, hindi pa tayo umiinit. Abangan nyo ho yan sa Lunes at sa lahat ho ng mga nakilahok sa ating patribya. Sampol lang ho yan na trivia ho natin, ha. Abangan nyo ho sa programang Punto por punto kay Atong Remo. At hindi na ho kami tawag dito. Magpapaalam muna kami saglit at may pupuntahan ng mga importante ang mga pamilya kapaborito. At maraming salamat sa lahat ho ng tumutok, nakinig at nanood sa ating programa. Punto por punto kay Atong Remo. Nakasama nyo sa loob ng isang oras sa technical side, El Presidente Nixon Dacal, mabuhay ka! At ito naman ang inyong naging tagapaghatid balita sa Himpapawid. Punto por punto kay Atong Remo. At magkita-kita tayo sa Lunes at magandang umaga sa ating lahat. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Irem Balita. Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M ay si Ma'am Sara Duterte. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Ransunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang impormasyon. Aya, so #1 pop music station.